May umakapsa ka daan tayo aming kadagiti. Balibanan ko humay, nga mangupay ka na tayo. Kada di pa nakadilay, pa nakapakay din dabas ka dapat. At kadagiti balag ka humay nga magburibor. Dahil di nga panunot tayo. Kung na tayo ko kasalungatan, no lifetime, dahil yun nga sakit ko kasalungatan ko na di doktor nga. Ang maintenance na kalapan nga idiunos, di baragyan ko. Awan na di pa napaagas kanya kasalungatan, no. Dahil di nga anak ko katawan na di pagbaliwan na kasalungatan, awan di sumayatan, nagtitingan ang nasa sa naman sa anak na makalukat manipo di utang. Pinadas tayo ang sulbaran. Tinaramid tayo di amin na kabagalan tayo. May mawan lang tayo makita tayo nga sumayatan na. Awan di makita tayo mapagimbagan na. Nuhan tayo maganda kakapsat. Nagbigyan tayo manalakangan ka. Nalakangan maupay. Kadagiti na dumaduma nga pataburi-buran itibiyag. No saan tayo maganda. Agbibiyag tayo, manalakang umatras, kadagit karapakap tayo. Kinawan iti nang namahan tayo nga na imbang. Ngam kapsat king ganyan. Dahil ito'y ibagin king ka. Kat balon mo iti panagbiag mo. Saan munto nga liplipatan na ito, iti unos iti panagbiag mo. Imulang na ito iti uray pa'y damdamang agawid ka. Balon-balon mo na ito iti unos iti panagbiag mo naman pa'y amumon na ito. Gam kaya't iti Diyos nga ulitan kung ibagagin ka. Kahit tunggal pa ng ulit, iti may isang adikon iti apo. Dagito nga sa uwi ni Diyos na may panangarangin ka. Blessing nga may lapunusun ka. Hintun pumayin iti katangaan iti rigat. Anya man nga kaburiburan iti panunot mo. Ito masulisog ka ngagdanag. Ikabil mo lang na ito iti panunot mo. Nga ti Diyos. Dahito nga Diyos. Dahito nga Diyos ay aywanan na. Iti puso kin panunot mo. Tapi kung dito kaaway mo kapsakin kaya mo nakaturugan. Kung makawatan mo na ito nga ti Diyos ay aywanan na. Iti puso kin iti panunot mo. Kahasilan. Ti Diyos ay aywanan na. Iti puso iti panunot mo. Pagbitak lang na iti mga sabak kapsat kada kayo. Wala na iti lang na iti yawin nyo kumanayan. Taklawan iti rason nga maturog kayo may lakalot dito. Pagbitak doon. Pangas nyo. Denggan nyo dito. Ano sa inyo? Isakripisyo. Anagin nyo na laing dito yung ibagbaga ni Apo Diyos. Denggan nyo nga nananay. Kung ako nito matamong kapsat kagaya. Yung katam nito matam. Tarita kiwangan na di puso. Ay aywanan ni Apo Diyos na di puso. Ay aywanan ni Apo Diyos na itapanunod mo. Praise God. So at talidad tayo. Ay ito'y nga kapanunutan. Di Diyos ay aywanan na di puso kinpanunod ka. Ibiyag ko na tadi kapulang iti ima ni Diyos. So diti mo tayo mabalin, hindi ka na ako ng Apo Diyos, nagtalag ka, ikipahingin mo, nagtalag ka, ikiwagas mo, ibiyag ko na tadi na kapulang iti ima. Amoy na makapsat, iti Diyos. Kaya tanda iti trono. Amu tayo amin na ito ang kaya iti Diyos, nga ulit-ulitan tayo madenggan. Amu tayo nga iti Diyos na iti trono. Iti Diyos makikita na amin na mapaspasamat. Iti tayo tinarabaw iti dagat, iti rumalubong. Di naman ang amin ni Apo Diyos iti mapaspasaman. Kagadating ko na iti so amin nga sumbat. So kaya iti Diyos nga siga kapsaking ganyan saan mo nga kasapulan nga amuan amin nga mapaspasaman iti biyag mo. Apay nga kasulti mapaspasaman kanya, apay nga admo nga niluman nga katawad, apay nga hangay sudat di makapasaman iti kas, apay nga siyak kailangan. Kat kuna ti Diyos saan mo nga kasapulan nga amuan amin doon ba? Saan mo nakasapulan na iladawan ng amin? Mabalin, awan iti sumbat na ginikaharan mo. Ikadawiyan na masasaad, kadawan iti makita mo sumayatan iti biyag mo. Awan iti makita nga kumintasan iti biyag mo, inaramid mo iti amin, awan iti makita nga sumayatan iti biyag mo ng abong. Adda iti wagas iti Diyos nga naim-imbag ng iti pagarap mo. So saan mo? Kaya iti Diyos, nga saan mo nga magpadasan nga pwersa nga mapasamak nagigibanbanag ka kayat mo. Saan nga kayat ni Apo Diyos na kayat mo, iti kayat mo nga mapasamak. Saan mo nga magpadasan nga karigagayan iti bumaknang nga dagos. Yes, man. Panumay ka, iti kapalunutan nga bumaknang nga dagos, magtag ka. Saan mo nga magpadasan nga pwersa nga mapasamak nagigibanbanag nga magunmudbo, nagiti arapak mo iti pagbingit. Kaya iti Diyos ka saan mga palasan, muntikat mo na panubusan mo ni Diyos na isupit ang turahitin ka.
Panubusan nga iti Diyos nga isuna, iti agtugaw iti trono iti biyag mo. Isuna iti agtugaw iti driverset iti biyag mo. Kaya panubusan nga iti Diyos, iti mangitorong iti manubela iti biyag mo. Kaya panubusan nga isuna, iti mang kontrol. Kaya mangidalan iti biyag mo. Agpalag ka lang, tapno amin nga panag, kaya agpanag nga nagibag. Amen. Panagpalag kini ako Diyos, kaya daytoy, iti kasapulan tayo nga naan-anain. No ang dating ka dito nga kapanunutan nga ti Diyos ay aywanan nga ti panunutin puso dili mapatawag king ka ti panagpalag. Mapatawag king kay inanama, isugod ti mangtod king kay kirag-o. Kaya mabalin ka na tawag rag-o, oray pa ti katangahan ni tiriga. Jadi kung na dinato to yung last week, wherein you greatly rejoice, do not for a season, if maybe you are in heaviness through manifold temptations. At nagiti sulisog, at nagiti pada sa titiyag. Ngayon ko na ti Diyos agrag-o nga hindi na pala kung nagiti pagbiitla that the trial of your faith might be found unto praise, honor, and glory at the appearing of our Lord Jesus Christ. Kaya ti Diyos, na masarakan na tayo ni Apo, nakatnang, nanakman, nananay nga makayo, inimatang na, agbalin nga natanong, agbalin nga nabilag, agbalin nga maamilis tayo nga tayo, at nabalor tayo, kaputa, regalo na tayo ni Apo Diyos, anak na tayo ni Apo Diyos, ay iwanan na tayo ni Apo Diyos, kitingkabil na, kadagiti kukurat tayo, tinagpapatag nga dara, ay iwanan natin, kanunod tayo, kinisapsapot natin, amin na kasapsapulan tayo, o tinagimbang na iman, ay daldalan na tayo. Kumaitoklat tayo, at tarata tinagimbang na iman, ang mga haon ka na tayo. Ay iwanan na tayo, at saan na ngay palubos nga mapukaw, ikipanunod tayo. So wala dati Kristiyano nga nabangkit, ay handa ngay talag, ibiyag na kini Apo Diyos diay. O wala di Kristiyano nga mabangkit, kakapsa. Uri ba itagkabaw, o wala di Kristiyano nga agkabaw. Nagkabaw nita kahit nga sa unawan karga nga sa uto Diyos, kaya panunod na. Uri ka sa edad na, uri kayo 100, hanggang mabaling ka agkabaw. Duwan sa katitaw, agkabaw. Yan tinapasama kininig ang misa. Hanan nga muna, yan karamidan na. Kaputawan ng awan ganyan na. Kaya sa uni ang Diyos. So, mati ka saya atan. Nga kaya ti Diyos, kalapsa. Nga kalinahan, itigay nga panunod tayo. Ay iwanan na, panunod tayo. Ay iwanan na, hindi mapanang Diyos. So, kapsat kong gayam, may titandaan na. Ganun kumangang ka, kaya ba na? Kaya ko na ang Apo Diyos, ang mo may aywanang pinipuso kipanunod ko. Dahil bilang kapsat, hindi kayo kami magpalingalan. Umanayan, basta nyo nga ipipata tayo. At niya Apo Diyos, katayan tayo, iwanan na, hindi mo na nga puso kipanunod tayo. So, ano pa mga kimpanan nga kanang, iti sitwasyon, itibiyag mo, tirigan tinamay, tinapas kinaimbag, sakit kinasunod, kaya kumangang tulad na ginapot, nagparinto mga kukunang, Apo Diyos, ang mo nga aywanang, iti puso. Dito tinagbinig na kararag. Haan nga di, Apo, ikan naman di ito, ikan naman di nagalong, may magabagam, di ka bibiligan na kararag, kunang Apo Diyos. Ang mo nga aywanang, iti puso, iti panunod ko. Ang mo na kontrol mo amin nga banag. Awan iti makarabsot kanya, di tanimang. Awan iti pwersa sa isip na mabaling agbaligi kanya. Awan iti sakit na mabaling makadadalan kanya. Awan iti siya sino man nga tao nga mga panunod iti parang padakas na kanya. Kaisot iti pakaisot iti pakadadaulan. Awan iti siya sino man nga tao. Si kalangit iti sigurado nga sa ulo. Ti tao at sanda ang mo ti masakbayan. Apo Diyos ang mo. Kaya iwan namin iti panunod kini puso. Ang mo masikat iti maging kontrol iti biyag ko. Ang mo kontrol mo amin nga mapaspasamat iti dahito yung alubong. Ang buk magdaka kung idaldalan kanya. Ang mong kapsat gayam na ramidam na itibiyag mo. So nung may kalito, ipagdigam mo na laing iti sa unya Apo Diyos, paramidam na ito itibiyag mo. Saan mo lang namalik na na ito'y nadadagsan, kaya kumanaw mo sinta. Sino ba naman yung nakapadas na dati nadagsan itibiyag ka? Hindi o, dati nadagsan itibiyag ka, uri ka hindi nagdama at dati dahil ang talaga iti problema, iti naldaw, umay iti problema, iti inuras-uras, umay iti problema. Sumarawan ka, iti kular, iti apo. Mapunduan ka iti problema kung iso ti manglaspakin ka. Sumakasakulang ni Apo Diyos, iti naldaw, inuras-uras, minuto, sinigo-segundo. May talat mo amin, iti biyag mo kini Apo Diyos. Kasakulan na yun ni Apo. Ano ba naman Apo Diyos, ang buhok ay aywanang, iti puso, iti panunod ko. Ang mo po kontrol mo iti aming nabanag, di tawatan nga saan mulaan, nga maliknan, nga iti nga dadagsan ka, pumanaw ka, no di ka, at dapat iti aramidan iti Diyos, iti biyag mo, nga saan mo nga kaya aramidan iti
itibukod mo. Na isang isa ngayon, nararamidin ni Diyos kin ka nga saan mo, kaya nararamidin ni itibukod mo mga kawalan. Kapsat kin ngayon. Dahil ito hindi kaya't ni Ako Diyos na kalimutan kin. Kanagyaman at unan. Kaya maragagsalan ni Ako Diyos kada tayo amin at ta. Na apresyaran tayo isuna. Pagpadayawan tayo isuna, na isuna ti mga aywan, iti puso, iti panunod tayo. So ang kalinalan po maging ka, ito nakapanunutan kapsat kin kayan. Sige man, ibagaman na ito ibigyan mo. Nuking ka, at dala ito yan, kita puso. Ibagaman na ito. Siputan nyo man yan, hanggang nakaungap, titingiwat na nito. Ibagaman na ito ibigyan mo. Kaya niya ako Diyos ka dati amin dito, nga dati participation dito amin, tintuan. Ito ko na, ulitin nyo ang ibaga, dito ko na. Ako Diyos, ang mo, ay aywan namin ipuso, ipanunod. Ang mo kukontrol mo, ibiyag ko. Ibiyag ko kung tanalita na kulang ini-ima. Kawan di makarapsot kanyak di ta-ima. Ang talagang apo ini timing mo. Ang talagang tiwagas mo. Ibiyag ko kung tanalita. Amen! Praise God! Dahil tati nabilan na rumwari, iluhang ako na ang iwa. Dahil tati pa nakabalin, hindi Diyos. Sana basta-basta makaya na ibaga na ito, hindi tao mo na-depress. Na ibagbagam na tiawanan di depression nila. Mapaksyat amin na panakaupay, mapaksyat amin na panagtanang kaputaan mo. Ibagbagam ni panunod mo, ang mo ay aywanan na ng Ako Diyos. So di tama ito na makita ngayon di Diyos, sana lang may katan dyan na nagsan na dating ka. Dito na naging maganda, maghanda nga may kat, may problema king ka. Handa ka lang, uunin niya Ako Diyos ijay. Handa nga magikabil niya Ako Diyos itidalan na mabalik mo paglisyan. So ito na ikabil itidalan niya Ako Diyos mabalik mo paglisyan. Ipain na may king ka, tibabligi. Kasi isang sarunod na may king ka, may papakita na kitin isang sangayan, na banag karamitin na may ibiyag mo. Dahil di man banag na isang sangayan, na pulos ka saan nga kaya karamitin kitin tao. Kaya di Diyos lang, ipabalin na makaharap. Kapsat yung gayam, pagtandaan na ito, hindi pa nagbiag mo. Mabalin nga talaga ibanag na umuray na mangkupay kin ka. Kaya ito'y nga makaburipuran, dahil nga nagdumadumang nga saan nga makuwatan na sitwasyon, dahil ito'y saan nga mangpaturog kin ka. Magdaman ka na kayo, hindi kastoy, hindi sasaalan na nagrigat na nga maalat, iturog na, kapo ka naging tinagduma-duma nga makapuripuran, itibiyag kami, ititao, at dahil ako nang nakan nga anay, iturog na. Kaya magdating ka, hindi nga makapuripuran, kaya kumahay, kaya padasan na kanila, hindi panunod mo. Kaya ni Ako Diyos, na ada kumaking ka, dahil nga baro nga sistema, kapo talaga kita nga makapuripuran, kaya agbaliw. Dahil kita nga palagdanan, kaya agbaliw. No adaking ka, dahil ito'y nakapanunutan, na di Diyos, ay aywanan natin di puso kin panunod mo. Kaya kunang Ako Diyos amok na aywanan kin panunod mo. Saan na po madanagan, may papanti pa kasapsapulat. Hindi ka kapsat, hindi kaya niya Ako Diyos nagtalina di panunod mo. Ngamin na adupay lang kada tayo di madandanagan para di pa kasapsapulan na. Well, ado naging anyangay nga tayo ito yan, ahumot yung trabaho, anyangay nga tayo ito yan, ahumot ka na natin kaman, anyangay nga tayo ito yan, sangkasapon, anyangay nga tayo ito yung lumsot, at amin na, ahumot na din, ahumot lumakaya ko na niya. Ano, nagitip ako na nga pagdanagan, yung dating ka, dito nga baro nga sistema, dito nga baro nga kakanunutan nga ti Diyos ay aywanan na, iti puso, ipanunod mo, saan ka madanagan, may papanti pa kasaksakulang, saan ka nga maupay ka, nagiti damas, damag, saan ka nga mauwanan, iti nanamang, uuray mo sa alpay nga nasumbatan, nagiti karatan mo, uuray mo sa alpay nga nagutulo, sa alpay nga nagutulo, nagiti arapahan mo, iti biyag, saan ka nga mauwanan, iti nanamang, kat may lapunos kin ka, iti nanamang iti Diyos. Kapunta ti Diyos, tinanama, kung nandun na ka, tinanama ka, dahil panagtalag ka niya na, kauray mo sa alpay nga nasarakan na kinasayahat na tao. Manginanama ka lata. Kaya kung Ako Diyos, ang talagang lata, iti-timing mo. Ang talagang lata, iti-wagas mo. Bigyan ko na dito na pulang pima. Kung na ni David, lang na kaya na po, awan pa'y tinakita, nagpalpalama, na talog kini Ako Diyos. Praise God. Amen? Praise God.
Isabot niya ako, Diyos, di amin nakasapulan tayo. So, anya di kasapulan tata. Anya di kasapulan tata. Panunutam. Anya na ita kasapulan tata. Italag mo lang, timing niya ako, Diyos. Saan nga amin kat panawen, ti panagapit. Ada iti panawen, nga sangwem na bitirigan. Nga madati Diyos, nga magikabil di kinabig sa kinka, kung nagpagbaligyan amin. Nga kita akong importante amin nga panawen. Nagitoy nga panawen, iti panagsagaba. Nagitoy nga panawen, iti utut, iti lidahay, iti sinay. Saan mo nga ibilang nga datos amin na kita nga panawen? Hindi ka naimbag amin na kita nga panawen. Nga adalang iti timing ni ako Diyos, iti panawen, iti panagapit. Ada di panawen, iti panagmula. Panawen, iti panagtabas, panagabunot. Ada di panawen, iti panagtadalo. Ngayon, saan nga amin nga panawen? Kaya panawen, iti panagapit. Ada di panawen, iti panagapit. Ngayon, dagita nga panawen, nga panagtabas, panagabunot. Importante amin dagita nga panawen. No saan mo matasatan amin dagita, saan mo mabunod, iti panagapit. Isu nga kasapulan, iti kinaanos, nga punan iti Diyos. Kas iti ang taltalon na urayan na nga si Aanos, iti bunga, iti apit na. Amuyo ti pakatuntunagan na iti Kristiyano, kat kinaawan iti Anos. Awan iti Anusan da. Nanda kuman nga mawarwar jay garot, sa tandalatan iti ito, managtil kuman pakaramatan kuman iti nga garot akong umanay, jay pakadalunan na. Awanan kanya dati Anos, kat sandal nga mabuntod. Dagiti pagayatan ni Apo Diyos nga mapasama iti biyagda. Ngam ti magpatawod ti kinaanos. No among nga ti Diyos ay aywanan na ti panunod ng mga magpatawod kinka ti kinaanos. Magpatawod kinka ti kalmado warik na. Magpatawod kinka iti panagpakumbaba. Nga lumadda iti panagpungtog kayang ni pabigat. Praise God. Makakapungtog na dagos. No di ka ipabigat ko kailangan kabutan dati Diyos mga aywan iti panunod. Nag-imbag ni Apo Diyos. At tandaan nyo nito, ikay pagkakita kayo. Anyo kung mga lipatan, tanaadal ko na ito, manipod ka na itisasaw niya Apo Diyos. Bayan hindi ka nagkasbasa, itisaw niya Apo Diyos, pakita niya Apo Diyos, iti kawag. Kitagdawlawag ka niya, kitibanghelyo ni Kristo. Nga na tayo aminin nga naman, nalukatanan iti panakaawat tayo, at data tayo aminan. Awanan pa itibirukod tayo, kumpleto, itibiyag tayo, at data tayo ni Kristo. Kan iti kinaadda ni Kristo kada tayo, iti kinaadda nga mismo iti Diyos kada tayo, nagbibiyagan iti uneg tayo. Dahil iti kaya iti Diyos nga talinaran iti kapanunutan tayo, iti bayan iti nagbiag tayo, iti karabaw, iti nagawang rayon tayo ni Jesus Christ. Iti Diyos kat saan na nga inkari nga awan iti pakarigatan tayo. When saan nga inkari iti Diyos nga awan dagiti sagabaan nga utut, dagiti liday, dagiti sinay, saan nga inkari nga po Diyos. Nga awan iti pakarigatan tayo. Ngam dahil iti tandaan nga ti Diyos inkarina. Nga ikan na ka iti nabigsa, iti ka na pakarigatan tayo. Ganun na. No anya ti paggarop iti kabusor namang dadalagin ka. Aramatan para ilipagimbaga ko. All things work together for the good. Kaya kunanan, ito nagdata ti katangaan iti riga. Mangikabil na ti Diyos, italan nga mabalita na paglisya, at nung panangin takagdali. Ika na tayo ni Apo Diyos, di kinasilid manipod iti sa una, at nung maadaan tayo iti discard, iti pamuspusan, ang unay na uwanan iti pamuspusan. Maadaan tayo iti pamuspusan, madaan tayo iti wagas. Kaputanda ka na tayo nagay kinaanos, nagiptor. Tapos ituran tayo ang yaman na sitwasyon iti diyan. Tamo tayo ng Diyos ay aywanan na iti panunod tayo. So kapsakin ganyan. Panunod ng nalaing na ito. Di Diyos ay aywanan na iti puso, iti panunod. Praise God. Labanan tayo. Yaman na sitwasyon iti diyan. Hindi pa nagdengdengan tayo pa naging isa muna ako Diyos. Mag-focus tayo kanya. Tatay so na mga iwan, hindi pa na iti puso. Mabalin nga awan, hindi pa nagbalik yung mabalin na may parbang iti rason mo. When, mali nga talaga kita namin kanya. Dapat lang may parbang na kanya na kita. When, mabalin nga may parbang iti rason mo, nakapay nga maupay ka. Dumapay ka sa rimadan ka. Dumapay nga maburi-bura na iti panunod mo, may papan iti salunat mo, may papan. Ano nga kapsat? Kristiyano na. Kaya muda ni Apo Diyos, hindi man paparigat kanya na magigito, iti sakit, makapay nga didredendan, papabasunan na ni Apo Diyos. At dali, kas na may parbanan, dahil iti rasundan, makapay nga,
Maupay nga aksari madandan, maupay nga maburibulan, maupay dan, may kapalit ni salunag na, may kapalit ni mauna nga pakasapsapulan da, kini ti arapanap da, inaramid da, iti amin nga kabulan da. Ngayon saan na tang mumura? Kaya kuna ni Diyos, anak, agtalinad ka, iti pamati. Agtalinad ka na, kapsat, iti pamati, ti Diyos kuna na, ay aywanak, iti puso, kini ti panunod mo, ket kuna na agbibiyagak, iti taunag mo, ket adda iti araramidot, iti likudan, iti saan nga makita, ket iurnos ko, dagiti banbanag nga pabor, kingkap, para iti masakbayang, iti planok, kingkap, nag-imbag. Ket nga agtalinad, kingka na iti kapanunod, iti pagayatak, iso di may lapunos, kingka na iti kunariyaw. Praise God. Pagbibiyag ni Apo Diyos, dita, ulit. Kaya ni Apo Diyos nagtalinad, kingka na iti nga panunod. Na di Diyos ang bibiyag. So, agtalinad ka, hindi pa man. Agtalinad ka, nga, dahil ka kapanunutan nga ni Diyos, ay aywanan na, hindi puso kin panunod mo. Tanda tayo kakamidin nga kanayon ni Apo Diyos, itibiyag, itong ganun sa sukatan, kap sa tingayang tananigam, amin na ito eh. Ekspektaran, kinamnamaran, ngada na hindi nila panunod mo, ngada ang karatan, hindi panagpalag, agaan karatan, hindi talna, hindi nanama, ini Apo Diyos. Amen? Yes. Mabalin na sana na pasapat, nagiti kaya mo, timayan nato, di panunod mo, nga may tiwagas iti Diyos, katay timbag na may tiwagas tayo. Di Diyos amuna, iti may-maya, para tingka. Panagtalag, biyahin ang tayo dito eh. Amu niya Apo Diyos, ti may-maya. Saan tayo amu tayo mamaya? Mas may-maya, baka niya kayat niya Apo Diyos. Naiimbag ta niya kayat niya Apo Diyos karaya. So ay aywanan ni Apo Diyos, itibiyag tayo, kayat niya Apo Diyos nga amun tayo manananay ito eh. Anak ay aywanan iti puso, ay aywanan iti panunod mo. So, talinad ka, ipamati ka niya. Ito di ka namin nga kayat ni Apo Diyos, kaya pagkakada tayo nga nagkamatalog ka niya. Ang nga kayat ni Apo Diyos, na buyudan na tayo manan iti kabuso. Isod ka po na nga ramatan ni Apo Diyos, na tayo, matatao, mangipag-amo, dahil nga naimbag na dapat, iti kinaimbag ni Apo Diyos, sumakayat ni Apo Diyos, ikagumaan tayo amin sa adla ka siya. Handang maysa, na tayo nga nakaadaw dito, iti mangibagbaga, iti kinaimbag ni Apo Diyos. Handa tayo pa ko na makawagan na pastor, kaya ni Apo Diyos, nga ambasador na tayo amin ni Kristo, adipan na tayo amin ni Kristo, nga anyaman na itinangagan tayo manipod kini Apo Diyos, kaya ikagumati ng ipakaamo, kada ginilang tao, kada itimot lang timang papaspas, nga mangtan ang itinananan, nga panakabalbal, yung itigyan tayo. Tandaan nyo, binabaliwan na tayo ni Apo Diyos. 2 Corinthians chapter 3, verse 18, we are changed into the same image from glory to glory. Nagbalik tayo na nasantuan, hindi matang niya Apo Diyos. Ngam kayat niya Apo, mabalbaliwan tayo. Malipod iti kinasanto, ingga natin kinasanto. The path of the righteous gets brighter and brighter. Lumawag na lumawag. Nasantuan na sumansanto. Nasaya at nasumaysaya. Isumagibiyag iti may sama naman, inagragsak. Taurin tinikudan iti padas, ibiyag babalit nila tangagrag ko. Gaputan mo tayo kasang nagpao. Dahil tangapadas, nasang sumumag, at saan may tiunos ti managyan ko. Dahil tangasakit, nasang sumumag, at saan may tiunos ti managyan ko. Awan iti baga ti Diyos na lifetime, dahil tangasakit mo. Awan iti baga ti Diyos, kag-maintenance karutan, iti unos ti managyan ko. Hanggang pagayatan ni Apo Diyos nito, pagayatan lang iti tao nito. Hanggang pagayatan ni Apo Diyos na tawidam iti sakit kahaydan. Hanggang pagayatan ni Apo Diyos na tawidam iti sakit na diabetes. Nalpasan na pinugsak ni Apo Diyos, ngunit iti naganak mo. At kiyag-kiyag dapat nga napunpun mo dati na dumadu mga klase, hindi yung mga mga kayat ni Apo Diyos na tawidan. Dagita, awan iti matawid nga sakit, pati Diyos, inagasan na tayo. Kaya dahil iti kayat iti Diyos nagkalinat, ipanunod tayo, tapno maadaan tayo tinananahay, ngayon na namakit pa nagkalam. Kini Apo Diyos. Kaya turuhan yun ni Jesus Christ, kaya ni Apo Diyos na nadalos iti puso tayo. Namin dagita ti infection, dagita ti poison. Kung na-disgrasya ka, yung sa lugar, dalutin man. At agamin nagiti, hindi kami nga talaga nga, at nagiti manis-disgrasya dito eh. May hindi panunod mo. Nahuray sila, tuturo na ka, nagijay na, at panunod kong hanga kayat niya Apo Diyos. Kaya talubos lang may Apo Diyos, nagiging mapasama ka na ito, kung makita mo yun, pagtalkan tayo, lukumpot tayo, iba na, unang dipendar tayo, iditos. Unang dipendar tayo, iditaw. Kaya dito sa akin, hindi tayo makanahin kanya na itinyaman na sitwasyon hindi natin. Kaya na ikabil tayo, hindi panunod tayo, hindi suna ay iwanan na hindi panunod tayo, hindi puso tayo. Praise God. Kaya kabibidan lang tayo sa basta marikit na kakabsat, nagpupurayan ng Espiritu ni Apo Diyos na inisasapon. Naagal po ang Espiritu ni Apo Diyos na inisasapon.
So ang kada tayo aming ngamayan, nagpaidalan ng Espiritu ni Apo, simple na kawagan namin sa una. Itunggal pa na i-deklara, hindi sa una ako Diyos kito na yes, amen. May ika Espiritu ni Apo. Magbagat na hindi kami nadalagit isusuro ka nagiti nga panawin, kakalagiti lang adaan ni Espiritu ni Apo, kalagiti lang katawa nag-speak in tongues. Kaya haan ni Kapsa. Kauna ni Jesus Christ, John chapter 6, verse 63, the words that I speak unto you, they are spirit and they are truth. Sabi hindi mo no, dahil yung Espiritu, hindi sa unya ako Diyos, na inawat tayo Kapsa. So anda ka na tayo, yung Espiritu niya ako. Dahil yung mga kawat, yung sa unya ako Diyos, hindi sulit dito manggag ka na tayo, hindi kinasiri, hindi amin nga ibaga tayo. Nagsawo tayo isang muanan na hindi ng tao, na saanan nga ipumod tayo. No di kat manipod ka rin sa una ay study tayo. So makasapulan ng tatag-study, sinunod at tarigagay ka na kayo mga balik ng ministro ni Apo, hindi kaya nga mga ipakamoy, hindi na iba galaman. Study to show thyself, to show yourself, approved unto God. Hanggang kagbalik nga aprobado kini Apo, Diyos ang mukul ka mag-study, ang nagbasa ni sa una, akit ko Apo, Diyos na para magkait ko tagtagdag, ang sawa ka tibagap iti panghilang, kapag nagbasa, hindi sa una. Ang kawag nagdengag. Balik ang dengag ka ba? Nga hamot po na yung i-concentrate. Ang gagawin ka rin sa ulo. Sa mo yung kapsa mo. Dahil ito yung Espiritu ni Ako Diyos. Nagman-mani obra, itibiyad tayo. At dahil ito ipagtalinagan tayo, hindi puso tayo. Rugyanan tayo kabasahan nito sa ulo. Unay sa kayo sa lang verse. Kaya iso na ito yung kabilin ka tayo. May isa lang verse, sana ka sa kulang na nagatado nga verse, di ba sayang tatlo sikat at karamasan ni Apo Diyos. Ano tayo ni Apo Diyos nga paripahigatan na pangag-study ka nagiti nga sa ni Apo Diyos, tatlo na anay nga sikat at nalaing ka nga mga kasaba. Kaya nalaing ka nga mga ipakamu, nagiti nga na ipagada umanayan kung sa kaysa lang nga verse. Kaysa lang nga verse, umanayan. Kaya ito namin ipakamu, nagiti na tao umanayan. Ephesians chapter 2 verse 18-9. May salakan ka, bawagan hindi pamali. Kaya Kristo. Umanayan. Katamo. Saan nga ka po itinaramidan? Takno saan ka nagpalanbuan? Saan nga ka po itinasimbad mo? Takno saan ka nagpalanbuan? Saan nga ka po itiniimbag mo? Takno saan ka nagpalanbuan? Hindi ka po itiniimbag ni Kristo. Baka tayo hindi pamati, hindi ko alam. May salamat ka. May salamat verse. Hallelujah. Nagkatado nga verse, kumitiinot lang na ito. Taknohan nga kaya niya ako, Diyos ka parikatan na kayo. Naman ipakamu ka, nagkiti nga na ibag na dapat. Takno dito eh. Na napaspas, nagpalinalad, hindi panunod tayo, nagiging amin na pagkayatan ni Apo Diyos. Nahan nga mapukot yung panunod tayo, maatay, hindi Diyos mga yaiwan, hindi panunod tayo, mga yaiwan, hindi tiro, kapiyat tayo. Kada tayo ang tao, hindi Diyos kaabsag. Ado, nagiging tao, hindi Diyos manipod, hindi una na yung gana, kada dito yung panapin, nagadaro, hindi istorya ka maadaw, manipod, hindi nasampan, na surat mo ka sa nunga, nagiging tao, kung tandada nga sa kapalag, kini Apo Diyos. Ang muda nga ti Diyos na iwanan na, hindi panunod, hindi puso na. Si tatalog natin niya ako Diyos. Di libro di Daniel chapter 6. Di Daniel ito eh. Kahit napan na kitang trabaho, hindi may isa na nasyon. Kahit nasarakan na ni King Darius. Kaya ito yung King Darius na pinagkitang trabahuan ni Daniel na tao ni Diyos. Dahil ito yung Daniel at daan iti panagtalog kanya ako Diyos. May na kanayin iti sa uti ako. Kaya tandaan niya na nga mapatao, di pa nagkakararag, iti maming talo, iti may sakalda, nagparparintunod, iti samuanan, iti manakabalin ng Diyos. Kaya kung tandaan niya na iti Diyos, aming nararamidan iti ima na, mabimbindisyonan. Aming nga magtuturuan na iti sana na, kaya mabimbindisyonan. Aming nga kamatalog kini Apo Diyos, aming nararamidan iti ima. Sumunod at nararamidan sa saan mo malmapas, kaya iti nga nagligat mo. Nag-experience ko ito. Nararamitan niya may sarabanan kasi ang pumal magbas ang kamu kawalan. Ngayon no tinatakwan ng panunutan, ipatamon na. Wala kami dito na dito hindi makaburiburan hindi panunutan. Sikapit din hindi mang dadaan di panunut, wala na tawanan. Ngayon, di kami mo na yung panunutan ng unang Apo Diyos ko naman na aming naramitan itiimak magkamatalan kay katabindisyonan. Sige, aramitan na. Aramitan lang, isim-simpam. Aramitan lang, isim-simpam. Isaksak mo. Palandari, mandata kaganda. Kung naman Apo Diyos, na aming naramitan itiimak at pabibindisyonan, sige, aramitan lang. Puting-tingaw na. Nagpaidalan ka lang takin Apo. Ito dadamdama, madamdama. Haan na ikagbal man, madamdama na. Handa ka nga parikatan mo na yung Apo Diyos.
Kaya na ang kapatalo pa kanya, maramdaman pa rin. Nag-success. Panayon na kasi dyan. Kada tayo ka na kaya ni Apo Diyos ngayon, mula tayo rin ka papanunutan. Kada tayo ada, kini Apo Diyos maging bendisyonan. Amin. Kaya nagasat ka, musika, kapan ka trabaho. Hindi may isa na tao. Daan ka tipa nagtalag, kini Apo Diyos mahiraman yung boss mo, maging bendisyonan. So makakararan ko kini Apo Diyos Apo. Insalan na pang itaul, di may isa na basit na trabaho. Sampai ko Apo Diyos talaga di umay, nagkadwa kang trabaho ko tatanda, di pa nagtalag. Kanayon ko, irugi, di kararag. Sakbay kami nagtrabaho. Nasuban na hindi kakapusap ng kararag. Kaya di dyan makita mo. Hindi blessing niya ako. Hindi nagtimbag ng ima niya ako. Ang manmaniobra. Hindi mo ako na magkatrabaho. Kaya po tayong talag ni amin. Kanya na. Kasi dyan tayo kakapusap. Na manitalag kinkuana. Hindi amin hindi sitwasyon. Hindi biyak tayo. Bendisyonan natin ima kayo. Hindi amin laramin hindi sa katimit. Isulat natin nakasama kin Daniel. Kaya historial kakapusap ka tayo. So dahito ay Daniel, taga-abulang isuna, ngayon nakita ti mismo mga ari, iti kinaado, iti tatawo, iti ari. Di ba isa ko mga natin ng Pilipinas ko? Mano, maribu-ribu milyon na tatao. May isa ni Daniel na nakita, iti ari. Ni, dahiti nga, barito. Nagagat. Moreno, panawag. Tutulog kita, bagat niya paramit ko, aramin na. Ito na sa mga bagat, inaramit na. Nagat ibagat, haan ko na sa tanaputok. Haan na ibagbagat na saan na nga kaya. Puri na saan na nga kaya, hindi bagat pa niya na, aramin na. Nasimpat na ito. Amin nga sulit kira na. Amin nga ibagat papapanan na mapan. Kaya nakita, dahil nga ari, nga amin nga aramin na dahil nga parito. Kaya mabindindisyon na. Tunay ari, Daniel, in my tinignan na makayat, tingka, dilubos-lubusan. Kaya ko sika ayatan. Kat sika iti aramidot ng Prime Minister. Iti tayo nga nasyon. Sika iti mangituray iti amin nga pagariak. Kaya amoy ang makapsa. Iti napasamat di dyan. Pirmi na inmapal dagiti gubernur iti kadahili. Dagiti pagtao nga isaat iti aring agbalin nga mangitahulo iti kadahili. Inapalanda ni Daniel. Na ilito nga barito na kayo. Kat isaad kanya na iti kasujay nga kanado iti isaad na mangita ulo iti intiro nga pagarian iti ari. So tatang pinapasama dagiti nga tao kat nagbiniting da dagiti nga pangpanguluan iti kadahili nagbiniting da amin tapno paglumuan da no kasano nga patakyasen da ni Daniel. Nagsiputan yun ni Daniel ka tao ti Diyos. Amo na nga ti Diyos ay iwanan na ti puso kini ti palunod na. Amo na nga ti Diyos, hindi makikontrol, ibigyan na nga tayo suna, hindi daw pula bigima ti Diyos. Na awan ang ginaman ng kasama kanya na. Awan ang itakas kagbaligi kanya na. Umayo ka na tayo makausap. Si putang yung istorya, ibigay ito nga tao niya ako Diyos. Kada tayo namati tayo amin ito. Amen? Namati tayo amin ito. At tayo amin iti panagkalag kini ako Diyos. Amen? Praise God, nakadependar tayo kanya na. Intalag tayo iti amin iti biyag tayo kanya. Manito iti kabasitan nga barang, higa natin kadapalan nga barang. Si putang rin yung mapasama kin ka. Intun may promote ka. Intun iti sagot iti Diyos. Iti kinaimbag iti Diyos. Iti parabon iti Diyos. Kat may lapunos kin ka. Dahil di mo tinikabin mo nila panunod mo. Saan ka nga mas daaw? No ang daligi kita tao makumapan. Saan nga amin kat makipagragsakin ka? At daligi kita tao ako na congratulations sister. Siya na kami titalo nga puso ng Diyon tulog da kag ada ditatas nga apat. So saan nga amin kat makipagragsak din ka? Ada dagiti mang birok ti mabalinda ka pang padatas kin ka. Kaya da ka nga guyudan kay pababangay tarnet. Ngam dahil ti nagiba nga damag, ti tao kung saan kayo so dahil sigurado ka sa ti Diyos lang dahil sigurado ka sa ti tao kung saan ka mo ti masagbayan. Ti Diyos lang iti makaamo. So, ang talinod ka lang, di pamali. Ang talinod ka lang, tinabintas ng ugali. Bayang na di Diyos, di mangidaran ka. So, saan ka kumang maburiburan? Saan mo nakasakunan na ipanagulap ka na kiti manglalay, kin ka, lusino ka. Bayang na di Diyos, di mangilaban kin ka. Di Diyos, di makaag mo, balagi di magtagtagibasit kin ka. Kaya't laglagibam na ikap sa kin gayan. Saan mo nga kaya nga abakan na itidakas itidakas. Abakan lang itidakas itinaimag. Amen? Praise God. Ang buyo,
ituloy ko di istorya. Nga nagito na tao, nga mang kayat, nga mang dadaan ni Daniel. Nagito na tao, umakal ni nagdakas nga apal ni Daniel. Pinagas da nga mani ko bragan ni Ari. Naglalain da. Nagpintas ni modus operandi na gito eh. Maramatan ni Chablo, nga magidadalas ni tao ni Diyos. Nga kitain niyo ang nakabaling niya ang Diyos awan po sa kagbalik. Hindi niya man nadapas nga panggap ni Satanas. Hindi naramid dapat na panday ti Ari. Taknumani ko bragan da ti Ari. Iakar da ti puspus iti Ari. Na idinto nga ti Ari katapintas ni puso na. Ngam kinaya da, inyakar ti puspus na pagpuna na, oh, ako Ari. Nagtangok ka na Ari. Nadagtan na iti pangkawuluan iti kadagili. Napanday iti mismo ngayon iti Ari. May kami dito, itakitangok ni si ka na Ari. Naindaklan ka na Ari. Ket ako Ari. Ada kami amin dito eh. Tapos ipakita mi king ka na iti naramit mi nga katulagan. Nga itilas o iti 30 nga aldaw. Si ka lang ipagdawatan iti amin nga tao itulong. Ket di siya sino man nga tao nga dumawat iti saan nga sika sa bali iti pagdawatan nga matulong. Siya sino man iti tao nga matiliwan kag kararag. Iti sa bali nga saan nga sika. Maitakwag iti puweba na iti layon. Amo yun nga pa ngay naramid na gito eh. Napasurot ni Satanas, hindi na modus sa pirande, kami ang muda na ni Daniel at nagkarkararang kiniang po Diyos, iti may kalungan daras. Iti may sa manita. Nagkarkararang isunod ni manakabalin amin na Diyos. Mano ka na kayo nagkarkararang iti manakabalin namin na Diyos? Ano nagiti modus sa pirande ni Diablo? Ano nagiti taktika ni Diablo? Ano nagiti wagas da? Ano na iti panunutan na mabalid na pangburibol king ka pangpadalas king ka kaya ka maguyod hindi ka babagay ka kaya ka iba sa king ka dito ya kaya sa wala awakan kaya ka may batrek na release doon ay galis ka imbis ko mga ikari sila kaya nakapitingin kung kakam na diretso ka akam mo kasjay hindi pa ko nang aramidin ni Satanas kaya ituloy nga panpanaway so ituloy ko di istorya na alupoy da iti hari nga pirmaan na ito'y nga katulagan. So di pirmahan na iti Ari na iti nga katulagan. At paligid ayon. Kung nananag ito eh. Narinukan nga katao. So dinalpas nga pinirmahan iti Ari na iti nga katulagan. Tinmanon na iti nga damag ni Daniel. Ngayon po na ni Daniel. Amo nga ti Diyos nga magserserbiak at manakabalin amin nga Diyos. Sinibiyag ti Diyos nga tinagibag nga imanahanak mula sa baybayan. Nagpunay pa yung sandak iligtas. At tawag na patay ti Diyos. Kung ikay mataya, itinay ko. At alam ka planta, ini Diyos. Nabilig ka pa mati na dyan. Amen? Praise God. Kabuta na ako at nanganiting ang biyag. Tinay nga rawang itinaga. Kas larang ikirupot ng magamu. Kas larang itisawin na at katisulit at eksakto. Pagbanagan tayo amin. Ito sa atin ko taga dito ilumong. Tagalangin tayo. Insa ka na natin na ako Diyos. Ipagyanan tayo dyan langit. Ngayon kaya't nga ako Diyos. Kaya tinay nga rawang itinaga. Ipanagpunod kayo kanya na. Nakaya tayo di mapalig sa langit, tayo sa langit nagday tayo, pero kami na nagigit sa tao. Nakatayag nagigit na at laglag tumang tayo kini Apo Diyos. Sumakayat, iti Diyos, iti naipoy pala ka na mawi nilaga. Kaya may nagtutisakan, kaya may nakuti imam, tas parang sulinter mo, kini Apo Diyos kakan ka na yun. Tapno, ipakita tayo, makayat tayo, mapalig siya. Dahil sa ganaan na tayo ni Apo Diyos, iti pagyanan tayo. Iti pagyanan tayo. So napirmaan na naging ari. Na hindi nga katulagan. Saan nga mabalin nga babaw yan? Ngam ni Daniel at saan na kinabutan na ito eh. Ludi kat nagkakararaglag ta kini Apo Diyos iti mamintang luha daras iti may sangal daw. Nagkakararaglag tayo sunay iti Diyos ni Abraham, iti Diyos ni Isaac, iti Diyos ni Jacob. Katkas iti dati, lukatan na iti tao na katagparintulong at nagkararag iti malakabalin na amin ni Diyos. Kat iti nakita na ito'y narinugar na ang tao kung isunang gawin isisipukan na ni Daniel lumas na do. Naguyudan na isunang ipapabangit at lumas na patak siya sa isunang iti sinong iti ari. Nakita na nagkakararag ni Daniel. Nagtartakay daw nagtartaras na naman mismo iti ayan iti ari. Kung na boy! Natanok ka na ari! Namlamyun na gano'n ti ari. Sika nga natanok pendaklan kong ari. Kita lang iti adipon mga tatakam. Nga iso na di ba nagbalin mga prime minister na tintiro mga pagaryang. At dadyay iso na linabsing na itilindag mo. Ha? Linabsing na tilindag ko? Andiyan yung tilindag ko nga linabsing na. Kinagsingpat ni Daniel.
Dejay katulagan ni langit ni, nga pinirmaam, linabsin na. Nakaungat iti ari iti mismo nga bagina. Saan nga nakaungat iti ari kini Daniel, no di kat nakaungat nga mismo iti bagina tinday iti tao nga nangalilawan niya na. Kaputa muna, nakamiris na nalino po dagayang iso na. Takayat dalaro na katakyasan ni Daniel. Ngam tinag, nagsalong dinoy. Sa kanan nga mabalin nga babawian iti ari pinagpastan nga pinagmaan. Nagsangsangit iti ari ang kung mabalin nga babawian. May tapuakan nga talaga ni Daniel na ingudot nga nag-imbag na tao ni Diyos na nakita tagi blessing iti biyak na. Ichay mo na nagrugi na iti ari ang kararag kini ako Diyos. So itapok na ni Daniel, ijarugib na iti layo. Ngamitin nag-imbag na damag nito eh. Dahil ito yung ari kat nagpapatnag nagkararag para kini Daniel. So kapsat kinaya, ang tandaan mo, na itun adda ka, itinahigat na kasasaan. Itun addakin ka, na itinagdubo-dubo, kita ti pakamuriburan, laglagipan. Adda iti tao iti Diyos nagkararag para kita. Adda iti tao iti Diyos na ramatan ni Apo Diyos, gatot iti tao hangagbiyan, no awan iti kararag. Isu nga kasakulat yung adan naging kararag kada tayo. So agyaman na, hanggang makaya tag sa uwi tinabaligi nga sa uwi isangwanan nyo nga mismo no handa na kararag. Tandaan nyo na tayo ang kararag kanya, magsabdan kayo ang kararag para kanya. Agsawa ko isangwanan nyo iti naglalusangis nga sa uwi. When, gaminda kayo nga mismo iti papanan na yun. Di kararag yun, aramatan na plan ni Apo Diyos na kalasugan iti blessing, na mabanta na kayo yung blessing ni Apo. Isu nga biyak kayo, di kararag kat ada di karamatan ni Apo Diyos nagi kararag, kada kayo. Numan is an island. Ang kakagbiyak na awan naging tao karamatan ni Apo Diyos. No, ang talap na kini Apo Diyos, ang kawang kabot kini Apo Diyos, pada naging tao karamatan ni Diyos. Kamang ikararag tingka, kada ito itinintag ni Apo Diyos, dahil iti sistema ni Apo Diyos. Isu nga dahil karamatan ni Diyos, kamang ikararag tingka. Saan mo nga amo nga dahil kararag tingka, ngayon ni Diyos mismo kapag agpalag ka kanya na. Agaramat ni Apo Diyos iti tao nagkarkararag ting kasuliti nga ari agpatnag na nagkarkararag. So adda ikaramatan ni Diyos nagkararag ting saan mo nga mo. Dito tinagibag kadamag ka sa kadala. Lumay kita diya panunod awan mo doon di mga ayat kanya. Pasti mo doon awan di serbiti biang ko mataya ka ng buman ng tandaan adda ikaramatan ni Diyos nagkarkararag. Ada ni nanang mo magkakararag ka. Ada ni tatang mo, ada ni kapsat mo, ada ni aling mo. Ada ni giti kakapsat mo iti pamali. So nagragsakit din iti pamali kini Apo Diyos. Nagragsakit din ada ni giti kakapsat nga pasat iti pagi ni Kristo agdaydayo kinya na taat adu pa giti may kararag kada tayo. Amen. Iti pudno ka pamilya tayo kakapsat ket nagiti tattao adda kini Kristo. Dahil jay iti pudno nga pamilya tayo. Nagiti tattao nga pasat iti bagi ni Kristo. May sa tayo mabagi ni Kristo. Ni Kristo iti pulo. Isu nga umay ni Kristo alaan na pati iti bagi na. Kadwa-kadwa na iti bagi na. Datayo kakapsat nga adda kini Kristo. Adda iti agkarararag kin ka kapsat kin ganyan. Tantandaanan na ito eh. Adda sinungay di dyan. Saan mo nga kasapunan nga amuel. Basta agtalagta ni Apo Diyos. At dati ang aramatan ni Apo Diyos na tao na nagkararag para ka. Hallelujah. So at dati yung masibidya. At dati yung adaan pamati. May aywanan ni Ibangulo tayo. At ikaramatan ni Apo Diyos nagkararag para tayo. Nasaan tayo. So yaman na po na ikarapsat. Pwede kararag yun. Kaya kastamot ka na kami. Ika Wednesday dito. Ika na itinayat na umay. At dati prayer meeting. Tapno dito yung at dati pa nagmaymaysa na pa nagkararag. Para ito hindi pagbiyagan tayo amin. Pati ito yung bago hindi kararag kakapsap. Mabalin tayo lang ta na makontak ni Apo Diyos. Nyaman na lugar na yan tayo. Mabalin tayo lang ta na makontak. Sumumpat lang ta ni Apo Diyos. Ang nyaman na sitwasyon. Ibigyan tayo. Kaya ito hindi magdad ka na tayo. Hindi panlili. Ibigyan. Ituloy ko ni istorya kakapsap. Hindi na risto dati Daniel. Impisok tayo sunan, hindi mo na nga pweba. Gaman niya, tinapasama. Kinalala ni Daniel, rinagpagdan.
Talagang pan, may sikaman man hindi malupot nga may tatwagan ni Jacob, pero may nga nagisbisin na kailangan ni Jacob ba? Kaya nakita mo nga nagkakaroon, tiri na miskrap-nis, nagitilayan ni Jacob nga okay, kampay nga, disto, itilas lasagda ka, marag miskrap-nis nga. Ngayang gapo, tati panunot ni Daniel, katadda iti Diyos nga mga aywan kanya na. Uray may takwagan ni Suna Jarukib na itilayon. Saan nga nagpanik, saan nga nagtanag, saan nga nagbuteng. Tanda kanya na rin, nakawatan na rin ang prinsipyo, nakawatan na rin ang sistema ni Apo Diyos. Kaya manguyo, sakbay na ito eh. Sakbay na ito eh. Sakbay ang may tapak ni Daniel, ni Jarukid, naging nilayo. Nakita na pa eh, naging gagayam na. Adamat lang, naging gagayam na. Pabarito lang na ito eh. Ngati panangkita lang na ito ang laraw. Kaputa uubing lang na ito eh. Kasi labasit lang, hindi kaya daw namin, hindi matang ni Apo Diyos. So matagtanga pa na wen, dabor pa yung aramatan pa ni Apo Diyos kung rin naging uping ng ipakamu, hindi bang helyo ni Apo. So ang malapad ka na kayo uping ng ipakamu, hindi na yung pagdadamat. Wen, at dalang di pa napawisiyo, nagtakder kayo, isang manang nagigilan na kayo, nagigilan na tatangan, tabas na mapamali, itirik nada, uping, di bang isursuro ka na buwada, ngayon tagtanga pa na wen, hanganin nga malapadahan, kung rin naging ipabasit ng uping, aramatan ni Apo Diyos ng ipakamu, hindi na yung pagdadamat. So ni Daniel, nakita nga, naging gagayam na. Naging talo nga gagayam na. Nga damesyak siya, kap kinabid ni Go, wala isok na, iti horno iti apoy. Katanya tinapasama, rinumuat, naging nga talo nga babarito. Nga awan apulos, itinaurang maunay may isang abugda. Rinumuat na manipon iti horno iti apoy, nga awan nga pulos, iti angot na mamagat asok. So di ka mabaling ni Daniel, kakamuna ati Diyos ay aywanan na ti puso iti manunod ko. Kaya pinaayon at dahil panunod ni Daniel, amok at Diyos ay aywanan na ti puso iti panunod ko. At da, iti dakulap iti manano. Saan ko pa'y kapanuwan namatay? Saan na pa'y namatay? Kaputag talag isuna ni Apo Diyos. Kaya kawan di makarabsog kanya iti yung manang. Kaya tadi ka namin at dahil iti panunod ni Daniel. Siyempre, saan mo pa'y kapanuwan namatay? Saan ka namatay? Uray isog na ka, tayo burburot na dalon. Uray nung taon na ka. Uray na ka, pumuraw na ka matam. Talag ka namatay. Namamupay nga panawin. Yung ada timatay nga na pa'y nga panawin, do'y sunang mismo, timagpatay ti maginan. Ado timatmatay, karagiti nga bundaway, parang dadadalan dati mismo nga pagina, gapu karagiti bisyo, matay dan na saan na pa'y nga panawin. Gapu ta dati datas, kamang patay ka na wala. Yung nagdaka ka niya ako, han ka nga matay, doon saan pa'y nga panawin. Gamin, pinampay nga nagpas, ni John de Villar, ngayon surat iti Revelation, inlantaday suna. Linantada, sinungrugan na nila baga, tiuray ka lang, tiburbur na, nagdidaktal na kayo mo nagangga mo. Pinagburur-burur, dahil nila katalong sa dahil pisok, di dyan nila. Kaya dahil kitang dahil kumurawan niya mata na. Papalilan! Hindi adawon na, nabiyag mo baptize. Hanapay nga panawin nga matay. Insurat na kayo, hanapay kami nga na insurat ni Revelation. So, dinalpas na insurat ni Revelation, sige. Uray na matayan, ng punan di ako, tayo magbutan ka rin hindi pumatay. Lasag lang, di kaya na napatayan. Ganun, di kararwayo, handa nga kaya nagaraway. Agtalidahan, inisilo niya. So, niya ako Diyos, iligtas na kayo. Ngatan ka na yun. Tihanda ka na ka. Kanayon ito yung mga bak, kiniapo Diyos. Kanayon ito yung mga bak. Ipagarot ni Satanas, inabak na kung kinaya na mga pinatay. Ngam tihanda nga na amiris, kaya sumutan ka, tinangalukat, ikagawakan, tatong lupangkan, itibaro nga pupan. Iti destinasyon mo. Kaya Janison, hindi pagkailan niya ako. Tapos titinulong pa ni Satanas. Iyan ang patay di mo isang tao. Nagugod na di pa na kayo sala, kanya di pasama kini Pedro. Ginalutan na ni Satanas, sinumbay na Satanas. Sa renggalo ti kabalyo, sa napinagdiddan. Nga binawa ti kabalyo, di nasunat-sinat, itilasan na. Di pagkaroon ni Satanas, nangapagan, at mahaanin nga pa, nag-iministro ni Apostol Pedro. Ano may pagpakamoy, di Banghelyo ni Cristo. Tinulungan na ni Pedro, nga mapanan, ijay, destinasyon na. Na iso di dyan, tinanglupat, hindi baro, kapag nagludimanan, itibiyag, natasato yung magaling na taga dito yung lubong. Nyatikas talaga ni Apostol Pablo, inikat dati ulo na ijay Roma. Ngayon, tinulungan na iso na. Nyatikas talaga ni Jesus Christ, inlansana ni Cross, di pagarok ni Satanas, kat nangapatan, ijagay ayos, hindi daro ni Cristo, baligi, baligi, baligi. Kung nagagot ang kantada, hindi baligi, magtatayo naman, baligi, baligi. Kundi saan na nga naamiri, si Jagay ayos si Dara ni Cristo. Ang gandang pinag isugaya mo, pinakakabahan na. So
So kanayon naman na kasi akan kanta ni baligi ka kung kontra iti balintag ni Apo Diyos. Iti nating gobyerno nga panakaiman ni Apo Diyos. Sino mati kumontra iti panakaiman ni Apo Diyos hakulos kag baligi. Ora mo ginadumay bagada ti baligi. Dahil ka sa tingin mo pas pasama kanta na panaway. Amo ita dati gobyerno kanana lubasan ti pinasantan nga sura. Dagiti iti panakaiman ni Apo Diyos. Panakabalin ni Apo Diyos tapno makontrol iti dakas. Nga madamo dagiti kumontra. Kas kamuha iti soldado, hindi ka mapangiran. Ngayon ka natatasan na may nangabulos na nagbaligi. Ngayon nagkantada puro baligi, nagmaya ka rin din. Nagkantada puro baligi, kas namaya. Ngayon ka natatasan na nagbaligi. Uring ka na kupong-kupong, uring ka na Armageddon. Diyan kami tilas nga bubat, hindi rumarulong. Armageddon comes next ko na ni Douglas MacArthur. Kaya handang to bulos na baligi. Ngayon ka na tayo makapsat nga daan, hindi ka nagkalat kini Apo Diyos. At daragal ka na yun. Hindi baligi, hindi tiyak tayo. So makita tayo, hindi na istorya nga ni Daniel, inkabil na hindi pa nagkalag na ni Apo Diyos, at inkabil na tayo, inanama na, at danis ko na hindi pa nagkalag, at danis ko na, inanama nga kandanayon kini Apo Diyos, at dahil ba na rin panunutan nga di Diyos, kaya iwanan na iso na, nga hindi tapulang, hindi iman, hindi Diyos, katanda, hindi biyag na, ano sana kayo nga panawin, kung saan kayo namatay, awan hindi makarapsot, hindi iman na. Kaya mo yung makapsat, hindi ang kagsama. Ito yung ari ni King Darius, nagtiing na nasapa. At nasapsapa na unay, at nagkantaras na nagtartaray, na napan ijarukib na gitilayan. At inaramid na at nagtutukaw, itinakaladalingit na timog kawal ko na na. O Daniel, naadipan iti sinibiyag na Diyos. Iti Diyos na pagsirsirbyang, kanayon na mabalin na angay salaman. Siputan nyo na apay nga, binerngasan na ito nga ari ni Daniel, na adipan iti sinibiyag na Diyos. Namin ni Daniel kapag dayaw, iti man nakabalin amin nga Diyos. Praise God. So hindi nakita iti ari ni Daniel, nagragsak isunay nila panalo. Katkastal unay nga piramide rag una. Ta hindi kita na ni Daniel, awan pulos iti garungyat na, nga uray lang basit tuman. So nagtalag kami ni Daniel kini Apo Diyos. Kat amin tayo magtalag kini Apo Diyos. Inton masulisog ka magdadag. Ikamin mo na ito, hindi na panulog mo. Pagtalinagan na ito, hindi na panulog mo. Ngayon itunggal ka nito, masulisog ka, maupay, masulisog ka magdadag. Ako ka na ito, natubad-tubad ka pagburiburan. Pagtalinagan na ito, hindi na panulog mo. Ikamin mo na ito, hindi na panulog mo. Dahil ito nga nag-imbaga damag nga ti Diyos ay aywanan na iti puso kaya iti panunod mo. Dahil ito ilang iti babangan ko pala tayo kung kapsagot. Saan nyo po mga naglibatan? Saan dapat nga malipatan nga ramagan ni Apo Diyos ka na kayo? Saan na kayo mapanawan ni Apo Diyos? Ay aywanan ni Apo Diyos iti puso iti panunod mo. Kaya kung magtalinaad kin ka na ito yung nakapanunutan, makita mo iti kinibag iti Diyos iti barumawagas. Kaya agpanin ka, nga kastin ang parswan, iti Diyos kin ka, nga pagpanin na. Kaya nakunin nyo na ito ako na yung mati. Praise God. Para pakatayo ni Apo Diyos. Hallelujah.